Kamusta po mga kabayan? Narito pong muli ang mga maiinit na balitang ating sinusubaybayan sa mundo ng social media tila ba itong si Ahas ng Malacanang na ito na si Lizel Smugs at itong si Indian National at Businessman na si James Kumar ay tila ba hindi nagpapatinag sa pag smuggle o pagpapasok ng ipinagbabawal na gamot dito sa ating bansa. Isa na nga rito ang paborito nilang mag-asawa na pulburon. Kaya naman patuloy Patuloy ang pakikipagsabuatan ng ahas na ito kay James Kumar na ito sa kadahilan ng itong mekos mekos na ito ang isa sa mga rason kung bakit lumalabo ang kanilang business ni Kuting sa pagbibenta ng pulburon. Bakit kaya hindi ito ang imbestigahan ng ating mga senador at Senado at Kongresista, hindi yung mga taong tapat sa ating bansa na handa nilang ipaglaban, pati ipalit ang buhay nila para lang sa kapayapaan ng ating bansa. Hindi tulad ng mga pol politikong mga ito na sarili lamang nila ang kanilang iniisip at ang pangbubulsa ng pera ang nagaling sa taong bayan ang isina sa ulo at hindi ang tumulong sa mga nabibigatan at nahihirapan. Ang balita ngang ito ay kumalat na at naging mainit na usapin din sa mundo ng social media. Ayun nga sa mga netizen, maki-update tayo sa status ng Pinas. Makinig tayo kay Madam Maharlika. Akala mo parang alam na ang lahat. Kayo na ang huhusga. Ang aking akin lang dito, natatakot na ang daratnan natin sa mahihirap. San, san na kaya tayo kakampi sa kanila ngayon? Kawawa ang abutin natin. Kayo na ang magpala, magpalawak ng kaalaman at kung saan tayo kakampi para sa mga anak natin. Kawawa ang mga Pilipino. Imbis na nagsabi ng totoo si Morales, kinumpirma na siya ang pinagpirma bakit naging kasalanan at na at ma-contempt dapat na concern nila bato, nila bato ay imbestigahan yung nasa picture na nasa na submit ni Morales huwag kayong matakot na ipalabas ang katotohanan believe talaga ako sa sayo kung pwede sana ikaw na lang ang presidente para walang korap sa Pilipinas hanggang hanga ako sa kak kakayahan mong magdala ng Pilipinas. Kaya naman, huwag na nating patagalin pa at panuorin ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang lagi kang maging una sa mga balitang naglalagablab at bago. Kasi titingnan naman, hindi hindi yung titingnan, <clears throat> ahatulang kayo, not on the basis of what you have taken before or even now, but on the basis of what you are doing for the country. If you're performing well, maniwala kayo, wala yan. Dagdag pa ni Panelo na marami man ang hindi na satisfied sa kanyang pamamahala, ngunit habang may apat na taon pa siya, ay dapat gawin na niya ang dapat gawin na isang pangulo na bansa. Dahil kung hindi, ay ito ang mangyayari sa kanya. Ah, siya. At talagang malalaglag siya. Isasama na David he will be dragged into the quagmire of mistrust of discontent at matatanggal siya. Nakakagalit, nakakagigil yung ginawa uh, nila kay uh, Jonathan Morales. Mga kababayan, uh, Agent Morales baka gorgoren. Kay papa paano ba? Ano ba nangyari? For sure napanood ninyo. Senator Bato, unang-una nilamon ka ng buo ni Jinggoy Estrada. Siya isang bully, convicted. Convicted na isang pamilyang na Napatunayan sa buong mundo na ang pamilyang ito ay planterer Lumamon sa kabanang bayan binababoy ang bawat Pilipino o binaboy, ipinakita ni Jinggoy kung paano niya bulihin si Morales. Senator Bato, you failed us. Nilamon kanya ng buo. Yan ang pinakamalungkot. Nakikita ng taong bayan, nakatutok si Jinggoy Si Jinggoy ay destined to contempt Morales. Dahil yung sinasabi niyang paulit-ulit na PDS, personal data sheet, ay irrelevant. Yun na yung issue niya yung nakaraan. Bilang isang chairman, hindi ka sana nagpalunok ng buhay kay Jinggoy. At yung PDS na yon kayang manipulahin ni Lazo. Hindi mo na nga uh, senator uh, bato kinon kinon o kinros exam yung pambubugbog ni Lazo. Hindi mapagkakatiwalaan niyang jutang gininangyan dahil yan ay tao nilisang manggogorgor manggogogor ng Pilipino. Nilamon ka ng buo, binuli ang buong bayan at lahat kayo sa Senado, mga walang kwentang nilalang. Bakit? Kayo mismo ay bully. Katulad ni Jinggoy na convicted sa bribery at plunderer ang pamilya, magnanakaw, nilalamon ng pera ng bayan, binababoy ang bawat Pilipino yung paulit-ulit na PDS dahil gustong sirain ni Jinggoy ang kredibil kredibilidad ni Morales pero hindi siya nagwagi dahil kayo ang sirang-sira. Imagine mo, Senator Bato, dinig na dinig sa mikropono. Kinontemp mo nga si Picoy at siya talaga ang dapat makontemp dahil sa kanyang statement na yung CCTV na gugurgurin o planong paggurgur o pagbribe, pag-areglo kay Morales, ang may utos ay si Lisa Araneta Marcos. At kasabot si Kumar na nag-acting pa doon na nasa ospital. Senator Bato, hindi ka Bato ngayong araw na ito. So babalik na naman ba tayo sa bulak? o marshmallow nilamon ka ng buo ng isang bully na si Jingoy na convicted naririnig at nakikita kayo ng taong bayan hindi kayo makakatakas lahat at ngayon Senator Jingoy, kinontempt niyo si Morales siguraduhin mo lang na hindi siya lalasonin dyan sa loob sa utos ni Lisa Marcos ni Bangag Jr. ang issue nyo Pidea Leaks na si Marcos Jr. ay suminghot ng white powder substance. substance. Pero yung si Jinggoy na bully na ayon well, mga palangga tinarantado nyo ang taong bayan sayang ang pinapalamon sa inyo ng taong bayan, lumabas ang mga sungay niyong lahat. Wala kayong kwenta, kaya dapat mawala na yung Senado na yan. Dapat wala ng gobyerno ang Pilipinas. Dahil sayang ang pera ng taong bayan sa mga katulad ninyong ubod ng sama. Matinalbogan niyo si Satanas. Lalo ka na, Jinggoy. At ikaw, senator Bato, nagpalamon ka ng buo Labas mo muna. Just doon sa kabila. Ilabas mo na. Please. Please, ilabas mo. Ilabas mo. Mga kababayan. Sabi lang kwarto muna kayo. Okay. Nakaka-giggle. Ngayon mga palangga. Uh, nakakagalit sana mga kababayan, yung malapit dyan sa Senado, please, supportahan natin si Agent Morales. Sana magvigil kayo. Ipakita nyo, bahain nyo ang support sa kanya. Nakakatakot po ngayon ang sitwasyon ni JM o ni Jonathan Morales dahil ang intensyon ni Lisa Marcos at ni Bangag talaga ay kitilan ng buhay yan. Huling-huling sa CCTV. Ito nga, Senator Bato dinurog ng dinurog ni Jingo yon tungkol sa PDS, pero hindi siya nagwag ang spirito o ang pagkatao ni Morales, kayo ang nadurog. Pero Senator Bato, nung kine-question ka ni Morales na ipatawag ang sangkot na si Lam, na si Lisa Araneta Marcos, tapos sabi mo, hindi mo ginto ganyan. Anong kadyutahan yan? Exempted si Lisa ng mastermind ng paggurgor? Ganyan baka ikaw mag-isip? Bisaya, di ay ka. Asa ah, mga itlog nimo, Nagpalamon ka kay Jingoy. Asa ah, mga ka? Talawan gud ka no? Talawan ka kay Lisa? Ano? Sabi na ako ang mga bisaya, isog. Kaya maisog. May isog, walang itlog. Ayaw may patawag si Lisang mastermind. Sino siya? Exempted siya. gur siya. Tatlo ang death threat ko, Senator Batot. Tandaan mo. Galing kay Bangag at kay Lisa. Gusto nila akong gurgurin. Gusto rin nilang gurgurin. Si Morales. Dahil nauungkat na at lumalabas na ang kanilang pagiging mamanggurgur. gurgur tawalan talawan, good ka. I'm not supposed to say that. Nasa magbayad ni mo? Nagpalunok ka kay Jingoy? Ano ka? Takot ka kay Lisa? Sino yan? Jotang, gininang yan. Isang drogista. Isang bangag. Isang manginginom. Isang mangangamka. Isang kidnapper. Isang smuggler. Wala kayong kwentang mga nila lang. Buisit kayo. Pinakontemp mo, Senator Bato? Ikaw ang chairperson? Tapos nag ka kay Pikoy? pasensya siya man na. Putang ina. Anong klase kayong mga senador? Mga kababayan, I don't know, kunarun, napapanood ako ng mga men and women in uniform. Kita niyo yung kababuya ni Jingoy Estrada? Ha? na binibisita ng dalawang aktor na lalaki nung ikaw ay nakakulong sa Camp Krame ayon sa aking source. Kaya jinggay daw ang tawag sa'yo. Anyway, relevant. But, yung pag, pag, pag-bully kay Agent Morales doon sa PDS, yun ay maliwanag na may basbas -bas ni Lisa Araneta Marcos. Yung pagdrama ni James kumar kunyari, Your Honor, nag-iyak-iyak mo din. Mag, Your po ako. Mag, -ano po ako, ay, uh, kailangan iklaro ko na yung sarili ko. Nagasakit na po ako. Mm. <clears throat> Tangay na. Mga julul. Senator si Bato, naniniwala ka kay Kumar? Arte-artistahan? sangkot din si Kumar at si Lisa sa pangdurukot sa mga bata sa Turkey. Nakareport yan sa UN. Antay-antayin nyo lang. Ayawa kayo. Arte-arte, kunyari nasa ospital? Nagpapaniwala kayo? No, sabi mo kay Senator Bato, sabi ni Senator Bato, makonsensya man ko. Jolol! Konsensya ka, ginagamitan ka ng acting 101? Nagsori-sori ka kay Pikoy? Nilamon ka ni Jinggoy? Tangay na, dapat wala na yung Sena, Senate na yan. Pati Congress, wala na sanang bat. Wala ng gobyerno ang Pilipinas. Sayang ang mga taxes ang mga remittance ng OFW na nilalamon yung mga yawa mo. Masahol pa kayo sa GG Monyo. Tandaan nyo yan. Mga jutang ginimis kayo. Natakot ka, Senator Bato? Takot ka kay Lisa? Ayaw mo si ba, Bakit si Kumar ipapatawag, ipinatawag mo? Bakit si Lisa hindi pwedeng ipatawag? Sino yung inayupak na yan? Sino yan, Bato? Sino yan? sangkot sa kidnapping, sangkot sa smuggling, protektado mo? Hmm? Ba Bato protektahan mo si Lisang, sangkot sa kidnapping, sangkot sa lahat ng mga kahayupan sa Pilipinas? Sa panggigipit? Anong klase kang bisaya dong? Dudurugin kayo ng taong bayan. I'm telling you. You don't deserve to be in the Senate kung ganyan ka lang naman na binababoy ka ni Iskodero ni Jingoy nang maka ikaw ang chairperson believe na sana ako sa iyo pero nagpalamon ka sa kanilang pambubuli then you failed us pumayag ka na i-contempt si Morales o oh, bakit sige tatanungin kita tatanungin ko ulit bakit takot ka o sige na lang, duwag ka. Siguraduhin mo ninyo na hindi ipapalaso ni Lisa si Morales dahil mismo binanggit yan ng pikoy na pwede siyang mag na lang sa puso. Subukan nyo ang taong bayan at nang makita ninyong pa kayong lahat. Mga ano kababayan, Uh, you decide. Nakakagalit, nakakagigil, lumalamon tong mga hayop na to. Ang sweldo ninyo mga OFW, taxpayers lahat kayo, ine-enjoy ng mga demonyong ito dapat wala ng batas ang Pilipinas, wala ng dapat nga wala ng gobyerno ang Pilipinas kasi wala namang saysay ang gobyerno. Ang PDEA kasabwat ni Lisang manggugurgur ng mga tauhan nila pagtatanggalin if float lahat. Bangag ang gobyerno nyo. Bakit ginaganon ni Jinggoy si Morales? Kasi yan ay utos ni Lisa. i si Morales sa kamag-anak ni uh, Agent Morales, puntahan niyo po si Agent Morales at huwag nyong inumi ng tubig o pakainin sa Sinado. Bigyan niyo siya, wag nyong ipadaan sa security o kahit kanino. I-hands on, i-ano nin, ninyo, i-endorse ninyo ang tubig, ang pagkain direkta sa kanya. Kasi nakita nyo naman sa CCTV na pwede siyang magka-heart attack through pag o pagbigay ng binom sa kanyang binom ni Lisa sa kanyang tubig o pagkain. Nakakagalit mga kababayan. Uh, kaya, I don't know sa inyo. Minsan inisip ko na lang, sabi ko, siguro swerte na rin ako kasi wala ako sa Pilipinas. Kawawa kayo mga naiwan. eto yung gobyerno ninyo. That's why I'm fighting kahit buhay ang kapalit. Nakita niyo yung ginawa nila kanina sa Senado. PDS ng PDS. Tapos anong sasabihin ni Jinggoy? Oh, nagsisinungaling si Morales. Oh, ganyan ka, i ko na. Yung buha ka ng inang tong binabae. Binabae ka, Jinggoy. Wala kang bayag. Isa kang binabae. Kaya ka may dalawang boylet na bumibisita sa'yo sa kamkrame. Walang masama kung binabae ka. Kaya ganyan ka mambule? Ha? Sino? Oh, bigyan ko ng pangalan. Oh, yung tutag, bulihan ng gusto mo eh. Bulihan mga kaibigan ng gusto niya. Sino tong artista ang pangalan Gerald? Ewan ko ano apelyido noon. Sino ang Gerald? Bulihan ang gusto mo? I'm not supposed to say this. Tagasan Juan ang nagtip sa akin. Sinong artista na Gerald ang sinutsuk-tsak mo daw? Di o mano? Bulihan? Sige, bulihan tayo. Total yan ang gusto mo eh. Sinong artista ang Gerald ang chinuchuk-chak chenis mo? At sino ang nurse sa LA ang dinadala mo dito na lalaking chinuchuk-chak chenis mo according to the your friend from San Juan? Gerald or Gerard sounds like, I don't know kung anong apelyedo. PDS ni Morales. Ang intention nyo bulihin ang isang Morales na may death threat galing sa Malacanang. Walang hiya kayo. napaka mo nyo imbes na protektahan nyo ang Pilipino. Bulihin nyo pa. Senator Bato, kasama ka dito. Wala kang pakialam hindi mo siniseryoso yung video. Sinabi mo, oo, nakita ko. Na, gubaga, ina, ina acknowledge mo na totoo yung video. Pero wala kang ginawa. Hindi mo nga binigyan ng protection si Morales. Anytime pwedeng gorgorin, ibangag. Ganyan na lang ba, Pilipino? Imagine mo, nakita na eh. Nang sambayan ng Pilipino na gustong gorgorin at i si Morales pero nagstand siya tumayo siya hindi siya pumayag walang ginawa ang gobyerno sa what well, ano nga gagawin si Bangag ang nagpapatakbo ikaw senator Bato sa iyo na lang kami umaasa na itama mo ang mga ginagawang kababuyan nitong mga kasama mo di nagpalamon ka ng buo so pinakita mong mahina ka ng promotor ang baka ng inang babaeng yan na lumulunok ng pera ng bayan, nagpanalo sa loto, nag-loan nag kumukubra -nag ng pera ng bayan, hindi mo nakikita? Dahil pare-pareho kayo nakikinabang, ayaw mo siyang ipatawag siya ang mastermind ng gugurgor? Kung pwede lang, umalis kayo lahat sa Pilipinas, ano? Pero mga kababayan, uh, celebrate na yan sila sa concert, sabi ni PJ. Walang kwenta mga senador. Lahat kapjotahan lang ang alam. Mga, maliban sa mga amoy tae kayong lahat, ang mga puso nyo, itim, sampo ng pamilya yung lumalamon sa kaban ng bayan, wala kayong kwentang mga nilalang. Walang aasahan ang bayan sa inyo. Mga ginayupak kayong lahat. Kung may magic wand lang ako effective, tunaw na tunaw na kayong lahat. Wala mga traidor, mga taksil sa bayan. Senator Bato, pumaya si Pikoy ka contempt contempt dal sinungaling. Pero si Morales, bakit, senador Bato? Takot ka? Talawan yud ka? Tanggapin mo ang hagupit ng taong bayan. Mga kababayan, I hope, suportahan nyo dyan sa Senado si Morales. Sa pamilya niya, kung naririnig nyo ako, please, puntahan nyo siya. Bantayan nyo ng 24-7. Dahil pwedeng-pwedeng ipagurgor ni Lisa Marcos o ni Lam si Morales dahil nalulubog na sila sa komunoy dito sa isyu ng pagpupulburon ni Marcos Jr. na Adictus Benedictus. Wala nang kung mas kung si Noy Noy noon ay ginalit nyo mas masahol ng times 1 milyon itong Marcos Bangag President o Administration na ito. Halata naman na adikto si Kuting. Mga kababayan, ah, uh, yeah, Jingoy, sino ang lalaking kinalantari mo? Bulihan ka mo eh. Oh. Sino? Bakit ka pumapatol sa boylet? Wala namang masama kung inaamin mong girl luka, Pero nagpapakamacho-macho ka, convicted ka. Sino ang chinukchak chenis mo? At binilan mo pa daw ng Bentley. Ang lalaki dito. Ayon sa aking source. Sino ang lalaking binilan mo ng Bentley? Saan galing ang pera? pera ng bayan. Ngayon, mga kababayan, saan pupulutin si Senator Bato? Ayaw may patawag si Lisa. Naawa ka kay Kumar. Naawa ka sa mga kriminal. O baka may picture ka rin kay James Kumar the reason why kinontempt nyo si Morales kasi ayaw nyo nang makita ng taong bayan na si Marcos Jr. at si Lisa ay kasabwat nag-conspire sila. Para nga, maliban sa na napatunayan na yung Pidea Leaks eh. Pero ang pinakamahalaga yung pagkasangkot ni Lisa at ni Kumar sa Detret. Yung kay Ochoa, Senator Bato. You failed. Sinabi ni Ochoa, hindi, hindi ko kilala. Tinanong mo ba? Kinross exam mo ba, Senator Bato? Si Morales o oh Morales? Ang sinasabi ni, ni Ochoa, hindi ka daw niya kilala. Ano yung sinasabi mo? You failed. Ano? My God. Bakit ang hihina ng mga ulo niyo lahat? Nalasing na ba kayo lahat sa pulburon? I'm not... Alam mo, uh, sa Torbato, pinipigil ko yung sarili ko, no? Dahil nag gusto ko magpasalamat sa iyo, no? Na nag-open ka ng investigation. Pero, ano pumasok sa utak mo? Bakit walang cross-exam? Si Ochoa. Ibig sabihin, statement niya lang, one-sided yun, eh. Sinabi ng Morales na si Ochoa ang nag-utos kay uh, Gadapan na i patigil ang paggrade kay Marcos Jr. Sinabi ni Ochoa sa'yo, oh, oh. oo. ano sagot mo? Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you for answering. Kaputan. Thank you, sir. Thank you, sir. Nasaan yung pagiging tough, firm, and smart? Okay, sir. Okay, sir. Eh, ang nag ang nag sa ang nag nagbigay ng statement, si Morales, na sinasabi ni Morales, tigil ni Ochoa. Sinabi ng tsawa, hindi totoo. Natural. Ganon talaga. Hindi deny niya. Tapos si stop. Nag-stop ka na lang sa ganon. You're not gonna win. Jingoy, kung hindi kayo mandaraya, hindi kayo mananalo sa sunod na mga eleksyon. Tandaan nyo to, mga kababayan. Mga kapulisan, kaparean, lahat kayo. Kung meron pa kayo mga moral values sa buhay ninyo, hindi naman ho siguro kayo syunga para hindi makita o kung hindi kayo nanood panoorin ninyo para makita marinig din niyo kung gaano na kalubog ang Pilipinas sa mga ganitong klasing itinalaga diyan sa Senado. Kaya kaluluoy talaga kayo mga palangga. Kawawa kayo. Every election ginagamit kayo. Tapos mismo ang bubuli sa inyo yung jutang genemes na mga senador. Katulad ni Jinggoy na binabae. Isa kang binabae. Wala kang balls. Sabi ni Josephine Andres na lasang sa kapangyarihan. Mga kababayan. Ah, uh, yeah. Bigo kami sa hearing. Walang binatpat. Sabi ni Palangga. No, Jing guy next time convicted. Yun na nga eh. Imagine nyo, mga kababayan, kung mismong nakikita na ng ta... La, nakakamera. Nahuli sa CCTV na si Lisa Marcos at si Kumar ay nag para utusan si Picoy at si Picoy ay kontakin itong si Romy Enriquez para arreglohin at kung hindi, gugur-gurin Pero walang ginawa yung mga senador sa halip nagtutok sa PDS personal data sheet ni Morales pero yung pinaka importanting sabi nga kadina sa interview kay uh, Agent Morales at kayng sinabi niya sa sa Senate hearing na hindi naman siya manok at pabolan kasi ang sasabihin mo Senator Bato Ay, hindi mo kami na, hindi mo kami dapat sabihan dito utusan dito or pangunahan mali Senator Bato Mali. Hindi ka pinangungunahan. Hindi mo kasi iniisip kayong mga bugo. Paano hindi ka namin pangungunahan? Because you're not thinking smartly or rightly. Why? Bakit hindi patawag si Lisa? Bakit? Sino siya? Diyos ng mga kipay? Na korororoy? Diyos ng mga smuggler na mga kidnapper, kaya hindi mo siya pwedeng ipatawag? Akala ko ba maisog man ka? Kung narinig ka ni PRRD, baka sinusuka ka na niya. Mr. Former President, eto ba si Bato ang tinulungan ko, tinulungan namin? Eto? Walang balls. Katulad ni Jinggoy. Pai kasi kay Jinggoy. Mga walang balls nakakahiya sa taong bayan. There's no point na magbayad ng tax nilalamon pinambibili ng Bentley, pinang dud, pinang pupulburon. Tanga na. Grabe, Pilipino. Proud Pinoy kayo tas eto. Yeah, deserve ba? Deserve ba ng taong bayan kayo diyan sa Pilipinas na nagpapakahirap? Ito ang inyong mga senador na mga mangmang. Nagpapakamangmang sa kanilang vested interest. Men and women in uniform, mga heneral na hinagupit ni Lisa Marcos at ni Marcos Jr. na mga bangag, when are you going to speak up? Religious group nasaan ang inyong moral values to do what is right sa bansang tinitindigan ninyo? Nasaan ang mga pangaral ninyo sa mga kabataan na manindigan sa tama? Nasaan kayo? Nasaan po kayo? I hope. Hindi ako nawawala ng pag-asa sa inyo. I know you're listening. Demonyo na po ang nasa gobyerno bangag na po, lasing sa pinagbabawal na pulboron. Binubuli si Morales, ang pagbuli kay Morales ay pagbuli sa 100 something million Filipinos. Narinig nyo sa CCTV na pwede silang gurgurin sa pamamagitan ng sakit sa puso o sa gasa. Huwag yun ang antayin na sa inyo mangyari pumunta kayo sa Senado at mag-vigil kayo, kayong may pagmamahal sa bayan. Ipakita nyo ang suporta ninyo at galit ninyo sa mga senador na mga bugo at mga binabae. Katulad kay Jinggoy, walang problema sa taong you know, binabae kung nagpapakita siya na binabae siya. Pero yung magpanggap na siga-sigaan na isang sanggano at convicted, yan ang hindi katanggap-tanggap. Gerard. Ewan ko ano. Si may Gerald o Gerald. May mga artista bang Dami naman Gerald, no? Basta na, nabanggit sa akin. Habang nunod ako ng hearing. Sino si Gerard sa buhay mo? Teka nga, basahin ko nga. Sandali. Dali lang ha. Jingo ya. Total, bull ng gusto mo eh. Tangay na bardagulan, bull jackan. Okay. Papilyedo. Pero wag natin pangitin. Okay. Na ng signal. Okay, mga kabayan. Okay. Sana so, yan yung isang BF niya taga LA. Nurse na best friend ni the wife, bonga di ba? Naka Bentley yan, walang known business except politics, according to my source. Hmm. Anyway, ang dami pa sinabi dito convicted ka, Jinggoy. You talk about ghost employee. Ilan ang ghost employees mo, Jinggoy? Kung matino lang ang ombudsman, matino lang ang gobyerno, bakit hindi nyo isilipin ilan ang ghost employees ninyong mga sitor? You talk about ghost employees. You talk about credibility ni Morales. Lahat kayo, Senator Bato, Escudero, kayo dyan. Lahat, lahat ng mga senador, walang palalagpasin. Ilan ang ghost employees ninyo na pinapasweldo yun pati mga katulong. Matagal ng issue na yan. Pati ay yung mga gardener, na pinapasweldo ninyo sa kaba ng bayan na hindi naman nagtatrabaho dyan sa gobyerno. Ilan? You talk about credibility. Ang kakapal ng mukha ninyo. Kasing kapal ng balat ng elepante. Yan, ganyan ang mga mukha ninyo. Masahol pa. you talk about what? Nagpapaniwala ka. Well, you know what? Ganito kasi yung mga palanggay. Hindi naman ka panipaniwala si Jingoy kasi talagang utos sa kanya ni Lisa. Kahit dilaan niya ang kipay ni Lisa masangsang pa sa pinakamasangsang na malansang isda na corduroy. Ang itsura, gagawin niya. Kapag inutusan ka ni Lisa, kahit kumain ka ng tae, kakain yan si Jingoy. Parang si Pikoy. Ikaw, Senator Bato, kaya ka rin ba utusan ni Lisang kumain ka ng tae? Lahat kayo kakain ng tae pag inutusan ni Lisa? Ganyan kayo kababoy? Wala kayong pagmamahal sa bayan nyo. Mga taksil kayong lahat. Taksil sa pinakataksil. Mga salot sa pinakasalot. Mga kawatan the moment. Imagine mo, Senador Bato. What? Eh, uh, eh dapat pala hindi ka nagpatawag ng hearing. Nagpalamon ka rin naman kay Jinggoy. O sino pang hearing nyo? Kinontempt mo na. Kinontempt mo na. Bumayag ka naman. Kinontempt nyo na yung sasabi ng katotohanan. Mga wala kayong kwentang nila lang. Nakita namin na maliban sa VOVO kayo, wala kayong puso, wala kayong pagmamahal sa bayan. Dapat yung pagbuluhulin lahat, I don't trust you anymore. Kasi senator Bato, Action speaks louder than words, sabi nga. Kasi nung sinasabi sa iyo ni Morales, hindi ba your honor, dapat yung mga sangkot dito ay ipapatawag, katulad ng Lam. Ang sabi niya, hindi, mo na yan. Ano ang special? Walang immunity ang si Lisa Raneta Marcos. Ano ang special sa kanya? ang pagiging smuggler at kidnapper niya at gorgorera niya? Senator Bato, humarap ka sa salamin. Ikaw na lang kausapin ko. Kasi itong si Jinggoy at saka si Escudero, obvious na yan. Dila, pa ikaw. Humarap ka sa salamin mamaya. Nagdadasal ka, di ba? May Diyos ka? Kausapin mo yung sarili mo. Kausapin mo yung Diyos mo. Kung anuman ang Diyos na pinagpinaniniwalaan mo, humarap ka. Tanungin mo kay Lord kung tama ang ginawa mo. Acting-acting sa ospital at si Lisa ay exempted. Sino si Lisa Marcos para mag-isang pinakaswangit na kordoroy ang pagmumuka. Smuggler, kidnapper, lahat na kinasasangkutan ng genayupak na yan. At ginagamit ang pera ng bayan para magpagurgor. Kasama na ako dyan. Pagigipit kay Glensong, pagigipit kay Rodriguez, pagbigipit sa aming lahat ikaw, Senator Bato, humarap ka sa salamin. Kausapin mo yung sarili mo. May nag-impluensya ba sa'yo? Nakita na namin yung bias mo eh. Yung mga upper mo. Ay, sir, ito pala yung upper ko. No? It's an honor na kanaksama ko yung upper ano, chuba Chucho. Nagsuri-suri ka pa kay Piko eh. eh. dapat binawi mo yung contempt mo. Nagsuri-suri ka pa. Anong klaseng, eh? you know what? Wala kang firmness, toughness, wala ka nun. Merong softness, bulakness, cottonness, sabi ng mga mga ano. I'm sorry. I don't trust you anymore. Dadanin namin kayo lahat sa drain. Sa pusali, sa kumunongin. Kung honest, tinananis election niya lang. Nga, man managsuri ka, okay ka na nung nakaraan eh. Nanindigan ka. Bakit ka nagpalunok kay jinggoy na binabae? Eh? Mm. Bakit? Ganyan ba kayo? Ka Alam mo, sa totoo lang, ito yung larawan ng ating gobyerno. Bangag. Adictus, benedictus. Ang ah, mga senador, mga walang laman ng utak. Get out from that country. Kung pwede nga lang kayong lumipat sa Mars, no? Wala nang batas sa Pilipinas. Kawawa. I don't know. Ah, sabi ko nga yung mga madre, religious group, mga ni ng gobyerno. It's your choice. Choice nyo. Kung gusto nyo mamanatili ang mga hinayupak na yan. Kawawa yung mga anak ninyo. Sana wag danasin ninyo ito. Sana wag kayo ang mapunta sa dyan kasatulad ng nararanasan ni Morales. Sana hindi kayo tamnan ng kaso ng kapitbahay nyong kakilala ni Lisa o may kapit kay governor gober o kay uh, congressman o kung kanino man. Kausapin niyo mga sarili niyo, mga palangga. Okay, naawa. You have to get out from your house and pick up. Wakasan niyo na ang bangag na bangag na presidente, bangag na mga senador. Masyado niyong kinawawa ang taong bayan. Senator ba to? <laughs> I'm sorry. Doon sa hearing na yon, takot ka kay Lisa. Ngayon naman hindi mo natatawag. Bakit installment? Bakit ganun yung, uh, the way you answer the question na sinasabi si Tomar, si okay lang. Eh, ang mastermind si Lisa, eh hindi na muna yan. Huwag mo ka pangunahan. Sino si Lisa Marcos, Senator Bato? Bakit siya exempted? Siya ang nabanggit na mastermind ng paggugurgor? Siya, anong kinatatakot mo? Ano pa? Pero kayo ni... Marcos Jr. na naptalin balls ang mga balls. i na silang lahat. Walang kwenta. Ah, mga kababayan. Sabi ko nga, nasa mga kamay ninyo. Kung paano ninyo, paano ninyo luwakasan itong mga ito. Ano sabi niya? Ano pa pinagsasabi ng mga jutang genemist na ito? Okay? You know what? Yung inasal ninyo, lahat kayo, pinapakita nyo lang na hindi kayo para sa taong bayan. Pinapakita nyo kayo ay mga taksil, mga traidor, mga walang kwentang tao, lumalamon everyday sa Senado, honorable, honorable, pero masahol pa kayo sa mga jejemonyo. Yan ang pinakamalungkot na yugto sa Pilipinas. Anong drama-drama? Nakita niyo yung drama ni Kumar? Na kunyari nasa sa ospital, nagpakita, dadadada. -da -da -da. Hoy, hindi tangan taong bayan. Kunyari pa -iyak, iyak Nakahubad doon na ganon-ganon. Anong kadyotahan yan? Senator Bato, arti-artista yung... Oh my God! Nakakatawa kayo. At yung si Kumar, kumpas ni Lisa, yung mga acting 101. Parang yung pagpapainterview lang ni Lisa kay Taberna. Nakakahiya tayong lahat. Binaboy, mababoy kayong lahat. Jejemon nga eh. Ay, eh, sige nyo, na, na ako. Yine, yine, yine. Si Kumar inatake. Papunta sa... Ano pa yung lawyer? wag niyong dawing mangmang -mang ang Pilipino. Kaya ang lumalabas na mangmang. -mang kayo ang mga mangmang. -mang. Imagine nyo, napanood nyo ba yun? Nasa ospital, nakahiga, kunyari. Sa Pilipinas, ang dok, eh kung yung doktor nga na nag-exam kay Kuting, sa 2 minute, mahigit dalawang minuto niyang uh, test eh. Taga St. Luke's pa eh. Hindi mo rin na cross-exam, Senator Bato. Eh, hindi rin kinross-exam ni Jingoy. Pinauwi na eh. Obvious na nagsisinungaling. How much more yung doktor ni Kumar? Dapat tinanong mo, Nabayaran po ba kayo? Magkano po ba ang binayad kung nabayaran kayo? Ano yung all set up? Do you think we're stupid? Na nakahiga? Na ganun-ganun? Ay, meron pong ano, uh, hindi po pinag pinayagan ng doktor pero willing po mag-testify si Kumar with a matching komot-komot na nakaganun-ganun-ganun pang kumot. Duh! Though... Ay, nako. Yes, Mickey Jam. Yeah in na, kakana kana dapat yun niya yung symptoms ni si Kumar you know what it's all about dramatization ah uh, well sabi ko nga hotel yung ospital sabi ni Louisa. Actually, nakikinig lang ako kasi nasa dinner ako kanina. Hindi nga ako makafocus sa dinner naka-headset ako ng bongga-bongga, nakausap ako ng wait waitress. Oo lang ako ng, o oh, sige, oh, ilagay mo dyan, ganun, anong orders. O yan, yan, yan. Hindi ako, hindi ako makafocus kasi nga, may kinig ako, mas nakafocus ako sa pinagsasabi nila. Pero, pero narinig ko yung mga tawa-tawa ni Jingoy na parang tawa ni, ng Jemo, ng Jejemon. Drama Kumar, sabi ni Marilyn. Batolone Betor. Ayan, Senator Bato, nagagalit sa yung taong bayan, loan better ka daw ba? Patawag mo si Lisa. Wala, di ba? No one is above the law. Bakit si Lisa na mastermind sa paggugur-gur dapat o pag-aareglo na narinig sa CCTV? Bakit siya exempted? At wala ba kayong mga puso? Tignan mo tang ilang jinggoy na binabaing ito. Wala siyang pakialam na may death threat si Morales. Ibig sabihin, siya ay jejemonyo. Jemonyo lang po ang pwedeng maganyan. Na walang pakialam sa kapwa Pilipino na yung buhay, parang ganito yan, no? Na kunyari, ikaw ay agaw buhay, humihingi ka ng tulong sa kay Jinggoy. Na sir, sir, tulungan niyo po ako. Ganun, kumbaga, gutay-gutay ka na. diba? ka na ng bala or something. Bala sa buhay mo. Yan ang classic example na walang puso. Si Morales na sa bingid ng kamatayan dahil sa kay Bangag, si Marcos Jr. na ang pwedeng magpagurgur dyan at saka si Lisa. Pero wala kayong pakialam, kayo kasama ka na Senator Bato. Binigyan mo ba ng proteksyon si Morales? Nag-effort ba kayo na i-facilitate ang pagbigay ng proteksyon sa kanya? Wala. So ibig sabihin, you're not for the people. You're for the money, for the position, for the power. Meron ba mang kukulam dito? Pwede ba ipamanan nyo sa akin yung kulam nyo? Black magic? I'm serious. Kung epektibo lang, lulunukin ko lahat ng bato. Mga bato balani. Tama ba yon? Walang kwen... I mean, uh, mga kapawalanga. Uh, so sobrang... I, I hindi ko ma... Pi ma hindi ko ma hindi ako makikipagplastikan sa, sa inyo, no? Gigil ako. Kung pwede ko lunukin sila ng buo. Sabi ko nga, kung may mangkukulam dito, ipalunok sa akin ng bato. At iano ano ko ng bongga-bongga sa Senate, I will do it. I'm serious. Kahit kapalit ng buhay ko, bigyan niyo ako ng power. Isang bato lang, lunukin ko silang lahat. Isang bato lang, tapos malili ma malilipol ko silang lahat. Kahit kapalit ng buhay ko, I will do it for you. Hindi ka pa manggigigil sa ginagawa ng gobyernong ito, sa ginagawa ng mga senador na ito. Andaming mga heneral na mga matitino na pinapahura, pinapahirapan ni Bangag. Ang daming naka-floating dahil hindi sumusunod kay Lisa Marcos sa panggug, anong kasamaan na iutos niya. Kayong mga heneral. Kung meron lang akong bato, ililigtas ko na. Kayo, ako na magliligtas sa inyo lahat. Lilipulin ko lahat ng mga to. Kahit yung magic wand lang na effect na may power, lilipulin ko silang lahat para matapos na ang panggigipit lahat ng pagpapahirap sa inyo. At least kung malipol ko na sila, pwede na ako matulog o enjoy nyo na yung buhay sa mundong natitira. At least yung mission ko, nagawa ko na. Hindi nyo ba nakikita yan? Hmm sana dun sa malapit sa, sa Senate, sana po ano, mag-vigil kayo sa lahat ng mga kababayan ko na nakikinig. Uh, ipakita natin yung support kay Mr. Morales, kay Agent Morales dyan sa Senate. Kasi na alam ko na alarma kayo na pwede talaga siyang gorgorin Pwede siyang painumin ng kung anuman. Dahil magaling ang mga bangag dyan. Kasi nakita na natin na si Marcos Jr. ay ngiwi, bangag eh. Walang alam yung hayop na yan eh. Ngiwi na mukha mo, Marcos. Lumuhod nga si Amy Marcos, di ba, kay Duterte? Eh, okay kaya ibukailan ni Pangulong Duterte yan na lumuhod si Amy sa kanya na wag isama. Ay, nag-comment sa akin, ipabarang daw sa Sikihor. <laughs> I mean, wala, rin kayo lahat. May taga-Cambodja ba dito? Nakabigay nga sa kanyang bato dyan. Hindi si bato ha, yung batong may power, hindi yung walang power. Sabi ni Den Scorpion. Wala na, wala din sa comment mo. Ah, sobrang dami. Sorry si Picoy. Yeah, yun na nga ng sorry. It's very disturbing and disappointing. Disappointing talaga. Set up team kulam. Oo nga. Sinet up, sinadya nila talaga. At saka nakita mo yung pagiging Jim. Alam mo, yung, kung marinig mo lang yung tawa ni Jingoy, siya yung binabaing satanas. Alam mo, Jingoy, isa kang binabaing satanas. Nakaka, well, wala naman kayong hiya. Eh. ba? Diba? Plunderer. ba? Diba? Tumatanggap ng bribe. Convicted. Eh, wala talaga kayong hiya. Hindi ko alam bakit may mga nabubuhay na mga taong katulad ninyong manggugurgur. Manggugurgur ng kinabukasan. Ilabas nyo na ang kipay ni Lisa. Gusto nyo pa bang ilabas ang kipay ni Lisa? Sino pa yung nag-comment na yon? yung Kumar na Grove. I can't believe na na-contempt si Morales. Well, ang pinlano nila yon palangga. Pinlano nila na i-contempt. O oh, yung mga nagsasabing walang sound, i-block na kaagad yan kasi nanggugulo lang. Si Lisa yan eh. Yan si Lisa nanonood yung hinayupak na yan eh. <clears throat> ah, kababayan Polluted resource person. Si Jingoy, yeah, paulit-ulit siya. Ikaw, Jingoy, ang polluted. E, binabay ka nga. Tatlo-tatlo pa ang lalaki mo sa buhay. Ayon sa aking source. Hindi ka na kontento sa isa, dalawa, tatlo. Di ba? Imagine mo, hindi, parang hindi bagay sa'yo. <laughs> bagay sa sa'yo dun sa pigiri eh. Doon ka nababagay eh. Kumakain ng damog o ng darak. Di ba? Yun ang dapat. Ba't ganun pa man sana mag-vigil mag kayo dyan mga palangga sa kay Morales at sana you know, yung family niya, huwag niyo pong pabayaan si Agent Morales. Huwag na huwag niyo siyang painumin ng tubig. Huwag na huwag niyo siyang pakainin ng pagkain galing sa stranger o galing sa mga jejemon kung sino man. Bilan niyo siya ng sarili niyang pagkain at dapat nakamonitor kayo baka bigyan, bilagyan ng aspile or something na may venom galing kay Lisa. Ano daw? Ang robe ni Kumar parang sa hotel. Ay, hindi ko napansin. Napansin nyo parang sa hotel? Bat robe? Ito, babalikan ko kasi sabi ko nga, hindi, hindi ako nanonood, nakikinig lang ako. Kaya nga, drama-drama lang. Kaya ka magpapaniwala doon. Kaya ang point natin dito mga kababayan na talagang ginagago tayo ng ano, ginagago tayo ng gobyernong ito. I'm looking forward na lumabas na kayong lahat. Huwag nyo nang patagalin to. I hope nasa penthouse daw si Kumar mo ang nasa penthouse. Ah, uh, nasa, buhay niyo naman 'yan, mga sir, mga ma'am, kayo naman sa Pilipinas, mga kaparean, Buhay nyo naman yan ng inyong mga parishioners, ng inyong mga nasasakupan. Ngayon kung hindi po kayo lalabas, eh wala naman magagawa ang Pilipino. Kung gusto nyo magpasakop sa mga bangag. Ako, mag-ano lang ako dito, mag-express mag ng aking galit sa hinayupak na gobyernong ito. Pero nasa mga kamay ninyo. Kung di kayo kay kilos, di tanggapin ninyo na may bangag kayong presidente, may mga joang kayong mga senador, may mga... My God. Well, yung mga pare, in fairness naman, baka they're just waiting. I don't know kung anong inaantay nila. Uh, pero nakikita naman nila yung suppression, yung pag-cancel, yung pagtahimik sa ating lahat. At nahikita uh, nakikita nyo naman yan, and I hope they will do something para sa inang bayan. Nakita nyo rin po yung pambababoy ni Jinggoy dyan ng mga senador at ayaw protection na ng isang taong may death threat. Alam nyo, I'll tell you a story na nakwento ko na. I was 17, 18 years old. Nakwento ko na to. Nung ako ay muntik na magahasa, ng isang random, magagayon na, na na nasa isip ko ang kanyang mukha. I final ko ng kaso yun. Anyway, I was young. Na ako ay hinablot ng ganito. Ginanito ako na may sumama ka. Diba nakwento ko nyo sa inyo? Tapos, nagpupumiglas ako. Lumaban ako kumbaga. Nagwawala ako ng ganyan-ganyan. Okay? That was sa SM City. Nung nagtatrabaho ako as service, ano, uh, service crew when I was young humingi ako ng tulong sa mga kababayan during that time, 90s yun eh. Humingi ako ng tulong na, oh, sabi ko, tulungan niyo po ako, ayun, yung taong yun, dada gusto kong anuhin. Uh, hindi ko naman sabihin, gusto kong gasahin, gusto kong uh, i-abduct. Walang tumulong sa akin. I swear to God. Walang tumulong yung mga tao. Ni isa walang tumulong. During that time, I realized I have to fight for my own life, for my own safety, myself. Kaya kaya ganito ako katapang lumalaban ako. Kaya bata pa lang ako kahit ka, uh, high school, college, may bitbit bit, bit, bit na akong ano, punyal para itarak sa mga demonyo. Seryoso. Kahit sa kababae kong tao, may bit bitbit bit, bit na akong punyal or screw or driver or whatever. Yeah. Kasi walang walang magtatanggol sa iyo eh. Ngayon, katulad dyan sa Pilipinas, ayaw niyong ipagtanggol ang mga na, Hindi kanya-kanya tayong tanggol, kanya-kanya bitbit ng punyal. Para pag may humaharang-harang na bangag, katulad kuting, tatara ka na lang ng bongga-bongga. To fight for what is right, to fight for your life, to fight para sa katarungan. Tignan niyo si Morales, naka-ano naka, ang buhay. Delikado, peligro. Pero ni isang senador, walang promotekta. May congressman ba na promotekta sa kanya? Wala. So saan kayo pupulutin? Antay nyo na lang na hablutin ang mga anak nyo ng mga bangag dahil buang na buang na dahil sa pulburon. Kung ayaw nyo magsilta ngayon, sana ipagdasal ko na huwag madampot ang mga anak nyo, babae man o lalaki, ng mga bangag dahil sa presidente nyong bangag na protektado ang mga gumagawa ng illegal at nagmamanufacture ng pulburon. Katulad na lamang nang naakwit na si Sayarot na hulihan ng dalawang tonelada mahigit pa. Acquitted. Courtesy of what? Ng Bangag Administration. Yeah, my prayers sa inyo lahat. Sana wag danasin ng inyong pamilya. Wag danasin ng inyong mga anak. At sana ang mga anak nyo kasing tapang ko nung ako'y bata. Nakayang tumarak ng kahit anong itarak kapag ipagtanggol ang buhay at karapatan. Sa lahat na nakafollow sa akin 2015, alam nyo yan. Kaya hindi ako takot machugi. Alam mo, sa totoo lang, yung mga detret-detret nila, lahat tayo may kamay. Kaya kung gamitin ang kamay na ito para lipulin ang mga bangag na harang-harang sa dadaanan ko. Eto, sabi ko sa to, eto. Kahit ishot ko to sa kipay ng satanas na silam na punot dulo ng kahirapan ninyo, punot dulo ng pagpapanalo sa loto, sila-sila lang ang nakikinabang. You speak up. Speak up na kayo. Puntahan nyo si Morales doon, baka gorgorin na. Ngayon kung wala kayong pakialam, Magdasal na lang tayo na hindi kayo ang susunod na biktima. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kabayan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang mga kapanapanabik na nilalaman. Hanggang sa susunod na video, ingat kayo at mabuhay.